na muna at i-unbox ko ang kanyang regalo. So, diba? Pakialamera lang, te. Parang kapitbahay mo. Sobrang pakialamera sa buhay mo. Anyways, makiki-unbox muna ako kasi wala akong pambili. Para may mailagay ako sa YouTube channel ko. So, diba? At ang i-unbox ko po ay ang AIRSOFT M4A1. Ang muzzle velocity po nito ay 380 to 400 FPS at wala po akong pakialam dyan. Ang length po ay 800 to 880 mm. Mahaba, kasing haba ng sayo. Ang weight po is 2,580 grams. Mabigat po, kasing bigat ng nararamdaman mo. Tcharan! Oh, diba? Nabuksan na natin siya. Oh, ayan, may papapel-papel sila. Tapon natin, walang kwenta. Oh, teka lang ha. Kunin natin sa box. Oh, ayan, buhatin natin. Siyempre, i-fill ko muna. Alam mo talaga kung may-ari, diba? Sobrang bigat. Para kang nagbugot ng sama ng loob. Yung sama ng loob, sa jowa mong sinungaling. Diyos ko. Oh, ayan. Kita niyo ba? Oh, lapag ko muna. Ayan, may charger siya. Siyempre, para pag nalobat. Ito, may magazine din siya. Yan, may pang-sight. Para may pang-sight tayo kay crush kahit nasa malayo siya, diba? Tapos, may battery. Malamang, anong i-charge mo kung walang battery, diba? Malamang, wag bobo, oy, wag bobo. Ayan, may pa-extra din silang magazine. Parang gawa mo, palagi na extra, oh. Yan. Ang pinaka-importante sa lahat, ang bara. Para may puputok tayo sa mga kapitbahay natin chismosa at pakialamera. Teka, iputok ko kaya dito sa loob. Huwag na, baka magising yung anak ko, dumami pa.